Tinike rubber tree. Popropagate natin to mga kaakay. At meron na po siyang roots. Yan. 2, 3, 4 na roots po. Yan. Maswerte na naman yung mananalo dito sa ating susunod na live. Ang laki-laki oh. Ilang feet na to? 1, 2, 3, 4, 5, 6 feet. Ayan, kakat na po natin. Ayan po, nakat na po natin siya mga kaakay. Ayan. Isa na naman napakagandang rubber tree ang ipapapremyo natin sa ating susunod na live. Abangan nyo po oh. Itatanim na natin, diretso na natin dito sa paso. Yung mga roots niya ilulubog po natin mamaya dito sa lupa. Ayan. Ayan, nandito na naman yung anak na maganda oh. Christmas tree oh. Christmas tree to, rubber tree. Ayan, 6 feet po yan oh. Ayan, natanim na po natin. Ayan, natanam na po. Abay, 6 feet. Napakagandang rubber tree po. So next week po, maka-stable na to.